Dito sa Saudi Arabia ay nagkaroon po ng value added tax na 15% sa lahat po ng mga binibili o sa mga prime commodities and services. Kaya ang mga OFW o mga expat ay apektado sa price increase ng mga prime commodities at mga services. Kumusta na po kayong lahat, mga kabayan? And welcome back to Bernard T. Gabaon YouTube channel. Current events, Parating Point of View. Sa gabing ito ay pag-uusapan po natin at ano nga ba ang inflation. Ang inflation ay pagbaba ng piso power purchasing o ang pagbaba ng power purchasing ng isang currency. At kapag may inflation, tumataas po ang presyo ng mga bilihin at mga serbisyo. Magbibigay po ako ng dalawang klase ng inflation. Ang unang inflation ay yung normal na inflation at pasok sa norm o economy ng isang government. Ito ay ang inflation na 2 to 3% sa isang bansa. At ang hyperinflation ay i-example po natin kapag ito ay 5% pataas, ay ito po ay hyperinflation. Kagaya po sa Germany noong mga previous centuries ay nagkaroon po ng hyperinflation. Umabot po hanggang 30% ang hyperinflation sa Germany na nagdulot sa kanila ng kahirapan. At ano ang mangyayari kapag normal lang ang inflation sa isang country? Kagaya ng Pilipinas, kapag ang inflation ay 2 to 3%, ito po ay nakakatulong sa ating ekonomiya at nakakatulong din po sa mga tao. Halimbawa, kung may inflation ngayon o di kaya makalawa sa mga susunod na araw, iniisip ng mga tao dahil may inflation, ngayon ay magbabalak sila na bibili ng kanilang prime commodities at pangangailangan. At kapag lahat sila ay bumili, mataas ang demand, ang mga negosyante ay kikita dahil marami ang bibili. Kaya yung 3% na inflation o dagdag presyo ay kahit mataas ay talagang bibili at bibili ang mga tao dahil magtataas ng presyo at may inflation. At yung mga negosyante, dahil mataas ang demand, ay makaka-create ito ng trabaho. Magha-hire siya ng trabahador upang magbenta ng mga produkto. Yan ang nagagawa ng inflation na normal. At kapag kaunti na ang bumibili, ang mga negosyante ay pwede rin nilang ibaba ang presyo para bilhin nila ulit at tuloy kikita pa rin sila. At ano naman ang mangyayari kapag may hyperinflation? Siyempre, kapag may hyperinflation, mahihirapan ang buhay ng bawat mamamayan. Lalong-lalo na yung mga taong walang trabaho. Yung umaasa lamang sa mga croppings, seasonal, ay sila ang mas lalong maapektuhan ng hyperinflation o di kaya inflation. Tulad halimbawa, kung ang inflation ay aabot ng 10% at mayroon kang perang 100 at kung gusto mong bumili ng bigas na ang presyo ay tag 50 pesos kada kilo, yung 100 mo sa ngayon ay makakabili ng 2 kilo. Pero kapag nagkaroon ng hyperinflation, bukas 10%, yung 100 mo ay hindi na makakabili ng 2 kilong bigas.
kailangan mo nang magdagdag ng 10 piso para makabili ka ng 2 kilong bigas para pangkonsumo ng pamilya mo sa isang araw. Ganyan kalaki. Kapag ganyan ang nangyari, mas lalong maghirap ang buhay ng tao. Idagdag mo dyan yung hyperinflation ng ulam, inflation ng kuryente, inflation ng tubig. Tiyak yung budget mo sa isang araw na 400 pesos ay hindi na yan sasapat. So yan ang epekto ng inflation, hyperinflation sa mamamayan kapag dumating sa buhay natin ito. Ano naman po ang dahilan ng inflation? Unang-una, ang dahilan ng inflation, siguro ito, bata pa ako, naririnig ko na kapag tumaas ang presyo ng langis o petrolyo na produkto, lahat ay naka-chain of command, tumataas ang presyo ng mga bilihin at ito ay proven na. Nagkakaroon ng inflation kapag tumataas ang presyo ng petrolyo. At pangalawa ay nagkakaroon ng inflation kapag ang mga raw materials sa ating manufacturing ay tumataas ang presyo. Unahin natin ang agrikultura. Kagaya ng mga nagtatanim ng palay, kapag ang abono sa palay ay tumaas, kapag ang mga gasolina na nagtransport sa mga palay ay tumataas po ang presyo ng mga bigas. Ganon din po sa mga ibang produksyon. Tulad halimbawa po ng mga aggregates. Ang mga aggregates ay kagaya po ng mga simento, bakal, yero, at mga ibang pangkonstruksyon. Dahil ang mga ito ay mataas ang cost of production, ay tumataas din po ang presyo, ay nagkakaroon po ng inflation. At isa pang cause ng inflation, kapag ang dolyar ay tumaas ang pagbili natin sa piso, tulad halimbawa, kapag ang isang dolyar ay 55, ibibili mo yung piso mo, bababa ang value ng piso, kaya may inflation. In relation to that, dahil po nagkakaroon po tayo ng mga import na pangangailangan, ang ginagamit po natin ay dolyar. Tulad halimbawa ng mga pinapatayo nating mga building, tulad halimbawa ng mga pinapatayo po nating mga kalsada, bridges, ang mga materyales po niyan ay imported po. Yung iba nanggagaling sa Japan, yung iba nanggagaling sa Amerika, tulad halimbawa ng mga bakal, yung mga matitibay na mga yero, yung mga matitibay na mga simento, yung mga pangmalakasan na mga gamit sa mga konstruksyon ay mga imported. So natural, kapag dolyar ang ibinili mo at mahina ang value ng peso, ay tataas nga po ang presyo. So yan po ang dahilan kung bakit may inflation. Ngayon, ano naman po ang magagawa ng mga tao para malabanan ang inflation? At ano naman po ang dapat gawin ng gobyerno para malabanan ang inflation? Unang-una sa lahat, dahil ako'y galing sa mahirap na pamilya, galing po ako sa magsasaka, siyempre malalabanan natin ang inflation, lalong-lalo na kapag 2 to 3%, ito po ay kailangan mong magkaroon ng integrated farming sa iyong bahay. Kahit maliit lamang yan, mag-integrated farming ka. Halimbawa, instead na bibili ka ng pang-ulam mo araw-araw, halimbawa sitaw, talong, ampalaya, pwede mo na yang itanim sa iyong bakuran o pwede mo nang itanim dyan sa inyong bukid. At yung ulam mo na mga manok, tilapia, kambing o karning baboy ay pwede mo na yang alagaan. Pwede mo yang alagaan at ikaw na mismo ang mag-produce ng mga ulam at pagkain na yan. Malalabanan mo yan.
yan sa mga simpleng magsasaka at sa mga simpleng tao. Pero yung mga iba na nasanay po sa pagbibusiness, kapag ka ang inflation ay 2 to 3% lamang, ay humahanap po sila ng investment. Yung iba, talagang nag-i-invest po sila sa mga mutual fund na mas malaki ang interest o mas malaki ang return ng pera nila sa inflation. Kaya nalalabanan po nila ng ganon. At para malabanan naman ng gobyerno ang inflation, sana ay huwag masyadong mataas ang tariflo o ang bayad ng mga negosyante na papasok sa ating bansa para yung kanilang produkto ay hindi nila tataasan ang presyo. Isa pong yun na magagawa nila. At ang isa pang solusyon, dapat palakasin nila ang mga magsasaka o yung mga pang-agrikultura na projects dito sa Pilipinas para magkaroon po ng Pilipinas ng sapat na supply dito sa ating bansa. Yan lamang po ang masasabi ko tungkol po sa inflation. At bago po ako magtapos ay gusto ko pong i-shout out si Oscar P. Shout out po sa mga Indians na subscribers ko. Shout out po sa lahat po ng mga subscribers ko po. At shout out po sa lahat po ng mga taga-Kandon. Yan lamang po ang ma-share ko po sa gabing ito. Kung hindi ka pa nagsusubscribe, isubscribe mo na yan at pindutin mo yung notification bell at para sa lahat ng mga video ko ay manotify ka at i-share mo na rin, i-likes and mag-comment ka na rin. Yan lamang po. Bernard T. Gabaon, God bless po sa inyong lahat.